Aman mo pala yung Raymond, pisa meta. Raymond. Raymond yan pala kita. Yun o. Raymond yan. Dito yung mountain. Sa meta. Nada. Kita mo pamper yan, hindi mo pwede tayo. Nilugay natin sa press mo na kayo ng weekend. Ayaw po, may kasagin. Three, 24, 25, 6, 7, 8, 29, 30, 31, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Hold. Oh, hey! Ah, nag-gym ko. Yes, para akong i-gym kay Babang Jun. Masyadong tight. So tight yung kanyang mga ano. Kailangan talaga may pyesa. Yan. Di mo sabay-sabay mo na. Sabay mo. Magsige yung bangus. Ay, tilapia. Ay, tama. Mamas ng biyaba. Oo. Kaya yung mudaya. Subayabas niya. Tilapia, pwede yan. Oo. Tama pa nga sa puso mo tama. Boy. Babayad kayo mo sa inyo. Babayad ka babayad. Dati, kailangan kami. Ngayon mga nagdagan na kayo mo. Hindi kaya rin. Buti pa piyesa yun, eh. Saan pa piyesa eh. Saan nga yung puto dyan? Lahat bugas. Hop! Eh, ilang katawa mo, may bibili yung tayo. 1, 2, Diretso mo kay Gama. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Diretso mo kay... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, verse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dutong yan. Ano ba? Ano dutong ka? Kasyasin ka tao mo. Eh? Yan nga, patampak eh. Ano mo makain na? Tol, tol itong pala nga. Pag-iwalay mo yung pala. Pag-iwalay mo. Lukasan mo. Kahit makalim ka tayo. Ba't ano ito? Yan, gano'n kasi. Yan, yan. Okay, ha? Ha? Oh.
Trabaho mo na kami ito mo siya. Alam mo ba pa? Lugit na tayo. Thank you, Lord. So, thank you muna guys kasi kukurintin ko to. Then we will make pray.